Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang sibiya ning takna sa kahaponon usa ka live sermon ni Pastor Jeremias Hangad sa Salitran Covenant Bible Church, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Buksan po natin ang ating Biblia sa John chapter 15 verse 16. Ang sabi po dito, "Ako'y hindi ninyo pinili, ngunit kayo'y pinili ko at itinalaga ko kayo upang kayo'y humayo at magbunga. At ang mga bunga ninyo'y mananatili upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay ibigay niya sa inyo." Ang disenyo po ng Ebanghelyo, mga kapatid, mga kaibigan, ay upang ibaba ang kayabangan ng mga tao. Naalala ninyo ang meditation this morning? Kaya nga nagre-react ang mga tao dahil natatouch ang pride kung i-preach ang tunay na gospel. But we can never compromise the message of the gospel. If we will preach faith plus good works plus ritual plus sacrament plus anything that we could do in order to earn the merit of God, then that is very appealing to the native pride of man. But if we will proclaim the fact that nobody or no one is able to save himself, he is a guilty, wretched sinner before God. The sin of Adam is imputed unto him, at ang patunay niyan, meron siyang pusong likas na umiibig sa kasalanan at likas na namumuhi sa kabanalan, likas na umaayaw sa Diyos. Wala siyang magagawa upang burahin ang kaniyang kasalanan sa harapan ng Diyos. Wala siyang magagawa upang burahin ang kaniyang masamang record. It's only the blood of Jesus Christ. Well, this doctrine, mga kapatid, is very humbling to the proud heart. It touches the pride of man because it requires us to become like little children. It requires us to become like little children na umaasa lamang sa biyaya ng Panginoon, tanging sa biyaya lamang. It requires us to become like little children, receiving truth as from God's mouth. At ang picture na mapipicture out ko nito ay ang Tagalog ba yung pipit? Yung maliit na ibon? Yeah. Ha? How is it pronounced? Oo. Gumaganon lang sila, naghihintay na susubuan ng nanay ng pagkain. Ganon ang ating attitude pagdating sa kaligtasan. Wala tayong magagawa. We are totally helpless. Dependent only on the grace and mercy of God. We just have to open our mouth and receive the word, the gospel, the grace of God na galing sa bibig mismo ng ating Panginoon. And because God said it, God promised it, then we embrace it. And we simply rely on the authority of the word of God. At ang Ebanghelyo ay tumatawag at humihingi lamang ng ating pananampalataya. Wala nang argument. It just requires our humility, our weakness. Walang argument. Hindi tayo nakikipagbuno sa salita ng ating Panginoon. And the gospel always places God first.
At kung meron man tayong natatanggap mula sa Diyos, ang kaluwalhatian ay nanggagaling or papunta lamang sa ating Panginoon. Now, the gospel was humbling to the first disciples of the Lord Jesus Christ. It was a very humbling gospel. Biruin mo naman, sinabi ng ating Panginoon, hindi ninyo ako pinili. Ano sinasabi dito sa verse 16? Ako'y hindi ninyo pinili. So wala silang maipagmamayabang. Ako'y hindi ninyo pinili. Ngunit, kayo ay pinili ko. So it humbles their pride, but at the same time, it gave them comfort that the King of Kings and the Lord of Lords chose them even before the foundation of the world. It humbled them, but at the same time, it comforted them. And how blessed it is to be told by the Lord's own mouth, I have chosen you. So meron pong dalawang punto ang ating pag-aaral sa hapong ito. Makikita natin ang katotohanan na hindi tayo ang pumili sa ating Panginoon. Hindi tayo ang pumili sa ating Panginoon. So that's the first point. Hindi tayo ang pumili sa ating Panginoon. Sino ba ang chooser? Sino ang nag-elect? You have not chosen me. Ibig sabihin, walang kahit isa sa 12 disciples, lalong-lalo na si Judas, hindi lang si Judas, bawat isa sa kanila, si Matthew, si Peter, si John, si James, walang kahit isa sa kanila na pumili sa ating Panginoong Hesukristo. Sabi ng ating Diyos, you have not chosen me. Not one of the apostles came to Christ hanggat sa tinawag sila ng ating Panginoon upang sumunod sa Kanya. Not one of them chose Christ first, or naturally, ayaw ng tao kay Kristo. At hanggang ngayon, wala pong pipili sa ating Panginoong Hesus naturally. No sinner will ever come to Christ unless the Father draws him and then he chooses Christ. Yun ang sinasabi na malinaw sa John chapter 6 verse 44. Please turn there. John chapter 6 verse 44. Ang sabi po dito, walang taong makakalapit sa akin malibang ilapit siya ng Ama na nagsugo sa akin at siya ay muli kong bubuhayin sa huling araw. That's why the gospel is really humbling to the native pride of man. No sinner will ever come to Christ unless the Father draws him, and then that sinner chooses Christ to be his Lord and Savior. Pero bago natin piliin ang ating Panginoong Hesukristo, bago tayo magdesisyon na piliin natin ang ating Panginoong Hesukristo, una siyang pumili sa atin. You did not choose me. I chose you. Malinaw ang language po ng scriptures, kaya wala po tayong may pagmamayabang. Papaano tayo pumili sa ating Panginoon? Dahil naramdaman natin na kailangan natin siya. Naramdaman natin ang ating need of the Lord Jesus Christ. But you know what? Ang natural na tao ay hindi talaga makakaramdam na kailangan niya si Jesus. Alam ng mga tao na he needs something. Alam ng mga tao na kinakailangang makaiskapo or maka-escape sila sa puot na darating. Alam ng mga tao na kailangan nila ng deliverance mula sa kanilang uncomfortable condition. Pero hindi niya napiperceive, hindi niya nararamdaman, at hindi niya nakikita na kailangan niya si Jesus bilang kaniyang Diyos at tagapagligtas. Walang taong mag-a-acknowledge na kailangan niya ang doktor, ang physician, hanggat sa nararamdaman niya na siya ay may sakit. In the same manner, mga kapatid, mga kaibigan, walang tao na pipili sa ating Panginoong Hesus until mararamdaman niya that he is utterly lost without the Lord Jesus Christ. That's the reality. At isa pa, in order to choose Christ, kailangang makita natin ang kaniyang kagandahan. Kailangan makita natin ang kagandahan ng ating Panginoong Hesukristo upang piliin natin siya. But you know what? The natural eyes of man ay hindi talaga nakakakita ng kagandahan sa ating Panginoon. Anong sinasabi ng Isaiah 53 verse 2?
sapagkat siya'y tumubo sa harapan niya na gaya ng sariwang pananim at gaya ng ugat sa tuyong lupa. Siya'y walang anyo o kagandahan man na dapat nating pagmasdan siya, at walang kagandahan na maiibigan natin sa Kanya. The natural man does not see the beauty of the Lord Jesus Christ. When He came to earth, He was not of elite background. Wala nga siyang education, hindi siya nakapag-aral sa mga prestigious universities. He was a plain carpenter. And even hanggang ngayon, si Jesucristo daw ay talunan. Yun ang pinipreach ng mga elite intellectual liberal theologians. Para sa natural man, walang kagandahan sa ating Panginoong Jesucristo. Nakikita niya ang kagandahan sa ibang mga tao. Ina-appreciate niya ang mga politicians. Ina-appreciate niya kahit yung mga makasalanan sa kanyang paligid. Kahit yung mga sexually illicit, mga immoral people. Nakakahanap sila ng paraan upang ma-appreciate niya yung mga taong iyan. Pero sa ating Panginoong Jesucristo, wala siyang nakikitang kagandahan sa anak ng Diyos. Bulag ang natural eyes sa excellencies ng ating Panginoon. Kaya't hindi niya pipiliin ang ating Diyos. At magsusumikap ang tao na gawin niya ang lahat ng kanyang makakaya na hiwalay sa ating Panginoong Jesucristo. He will try to do any work. Magpenitensya siya. Pahihirapan niya ang kanyang sarili. Magmongha siya. Ibigay niya ang kanyang pera para sa charitable works. Magagagawin niya ang lahat ng makakaya niya upang magiging katanggap-tanggap siya sa Panginoon. Maliban na lang ang magtiwala sa ginawa ni Jesucristo doon sa cross ng Kalbaryo para sa mga makasalanan na tulad niya. Hindi niya pipiliin ang ating Diyos, ang ating Panginoong Jesucristo. Magtitiwala siya sa kahit anumang bagay dito sa mundo rather than trust in the Lord Jesus Christ alone. Now, it is impossible that the natural man will really choose the Lord Jesus Christ. Maliban na lang kung buksan ng Panginoon ang kanyang puso at isipan. At maliban pa dyan, ang puso ng tao ay naturally galit sa ating Panginoon. He cannot love the law of God. He cannot love the Lord Jesus Christ. He cannot choose Christ sapagkat si Kristo ay banal. Nagtuturo si Kristo, love your enemy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Do good to those who persecute you. Forgive your brother 70 times 7. In other words, mataas ang standard ng Panginoon sa kabanalan. That's why they do not choose the Lord Jesus Christ. The carnal mind is enmity against Him. Romans chapter 8, verse 6 and 7. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, subalit ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay pagkapuot laban sa Diyos, sapagkat hindi ito napapasakop sa kautusan ng Diyos, ni hindi nga maaari. So ano ang katotohanan sa unang punto? No one ever did choose the Lord Jesus Christ. Wala talagang kahit isang sinner na pumili sa ating Panginoon. Wala. You can never trace any record of the redeemed since the time of Adam until now. Walang record na mayroong isang tao na pumili sa Diyos sa kaniyang sariling inclinasyon. It should always be God intervening first. May ginawa ang Diyos upang tawagin ang makasalanan na yan. At kung aatras tayo, ang pagpili pala ng Panginoon even before the foundation of the world. Magsumikap tayo na magiging banal tayo para magiging katanggap-tanggap tayo sa Diyos. Ay, ang pagiging banal natin ay hindi yan ang requirement kung bakit pinili ng Panginoon ang kanyang mga tao. Pinili ng Panginoon ang kanyang mga tao upang gawing banal. Hindi niya pinili ang mga tao dahil banal na sila, kundi pinili niya ang kanyang mga tao upang gawing banal. So, the aim of election is sanctification. Ephesians chapter 1 verses 4 and 5.
Ito ang sinasabi ng salita ng Panginoon, ayon sa pagkapili niya sa atin sa Kanya. Kailan? Bago itinatag ang sanlibutan. Para ano? Upang tayo'y maging banal. Ang holiness pala ay hindi requirement or prerequisite ng pagpili ng Panginoon sa Kanyang mga tao. No! Pinili ng Panginoon ang Kanyang mga tao even before the foundation of the world upang tayo'y maging banal at walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. So that's the first truth. You did not choose me. Walang taong pumili sa ating Panginoon. Pinili ng Panginoon ang Kanyang mga tao bago pa man sila nakarinig patungkol sa Kanya. Pinili ng Panginoon ang Kanyang mga tao bago pa man sila nanampalataya sa Kanya. Nagkaroon sila ng pananampalataya dahil pinili sila ng Diyos. Binigyan sila ng pananampalataya ng Diyos. Dahil pinili sila ng Diyos, God sees to it na ang Kanyang mga elect ay pinagkalooban niya ng pananampalataya. Acts chapter 13 verse 48. At ang sabi po dito, nang marinig ito ng mga hintil, nagalak sila at niluwalhati ang salita ng Diyos at sumampalataya ang lahat ng mga itinalaga sa buhay na walang hanggan. Sino ang sumampalataya? Ang lahat ng mga itinalaga sa buhay na walang hanggan. So hindi sila nagkakaroon ng pananampalataya until inimpart ng Panginoon ang pananampalataya sa kanila. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. That's Hebrews chapter 12 verses 1 and 2. The question is, bakit? Bakit pinili niya ang Kanyang iglesia? Bakit pinili niya ang lahat ng Kanyang mga tao? For what purpose? Ornamental? Anong sinasabi ng John chapter 15 verse 16? Ano po ang purpose ng pagkapili sa atin? Decoration? Ornamental? Decorative? That's what many people think. Hindi man nila ma-articulate sa kanilang bibig, but that's what they view themselves. Decorative. No, my dear friend. If you belong to Christ, kung ikaw ay na kay Kristo at nasumpungan mo ang biyaya ng kaligtasan, you are not a decoration in the kingdom of God. You have a specific function to fulfill. And you are expected to fulfill the purpose of your election. John chapter 15 verse 16 at ang sabi po dito, ako'y hindi ninyo pinili, ngunit kayo'y pinili ko at itinalaga ko kayo upang kayo'y humayo at magbunga. At ang mga bunga ninyo'y mananatili upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay ibigay niya sa inyo. So nakita natin ang disenyo ng pagkapili ng Panginoon sa atin. What purpose? That you should go and bring forth fruit. Jesus ordained His disciples to be His witnesses. Tayo po ang tunay na Jehovah's Witnesses. Inordain ng Panginoon ang Kanyang mga disciples to become His ambassadors, to become His representatives. At sinabi niya, go and bring forth fruit. Yun ang disenyo ng pagtalaga ng Panginoon sa atin. He bids us to go into the world and represent our Master, represent our Lord and Savior, to bear witness for Him. At upang magsusumamo sa mga tao, 2 Corinthians chapter 5 verse 18, we beseech you in the name of Christ, be ye reconciled to God. Yun ang disenyo ng Panginoon. Ang purpose ng Panginoon kung bakit niya pinili ang Kanyang mga tao ay upang maglingkod sa Kanya. And therefore, it is our imperative duty to serve the Lord Jesus Christ indeed, na paglingkuran natin ang Diyos. Paglingkuran natin siya mula sa pusong umiibig sa Kanya. Paglingkuran natin ang Diyos out of gratitude. Paglingkuran natin ang Diyos dahil sa pabor na Kanyang ipinagkaloob sa atin. Ay pinili tayo ng Diyos upang magbunga.
Pinili tayo ng Diyos upang magbunga. And one of the proofs of election is fruitfulness. Kasi ang mga pinili ng Diyos, mula sa isang bamboo stick na walang buhay, mula sa isang kalansay na walang buhay, nag-prophesy si Ezekiel, nagkaroon ng buhay. Pinili ng Diyos ang kanyang mga tao mula sa bamboo stick na walang buhay. The Holy Spirit spoke life to that dead bamboo stick, and we became a living bamboo pole. At nagkaroon ng mga dahon, nagkaroon ng bunga, nagkaroon ng sprout, dahil may buhay. At bilang patunay na meron na tayong buhay, dahil ang pinili ng Diyos ay binigyan niya ng buhay, ay fruitfulness. Now, pinili ng Diyos ang mga pastor, mga ministers, upang magbunga ng mga converts to the truth. Pinili ng Diyos ang mga members upang magbunga ng banal na espiritu, love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, and faith. Pinili ng Panginoon ang bawat isa upang mag-akay ng kaluluwa sa kaniyang kaharian. At paulit-ulit nating sinasabi, isa sa kasinungalingan na binubulong ni Satanas sa tenga ng mga church members is that ang evangelism ay para lamang sa mga pastors. Because I am only a member, it is not my duty to evangelize. No. Pinili ng Panginoon ang bawat isa upang magbunga. At ang bunga na ito ay hindi po temporary. Ang bunga na ito ay permanent. Kaya makikita talaga yung bunga ng banal na espiritu. In good times, madaling maging kind, madaling maging loving in good times. Di ba? In good times. Now, in bad times, nawala ng bunga ng banal na espiritu? No. Katulad lang yan ng tanglad na in bad times, pinipiga-piga, ay lumalabas ang bunga. Nakikita ang bunga. The character of a man is tested when he undergoes the fiery furnace of affliction. Consistent. It is a permanent fruit. Self-control. Ano yung bunga ng banal na espiritu? Love, joy, peace, kindness, long-suffering, self-control. Hindi language ng Christian na, I'm just giving him a dose of his medicine. That's not the language of a Christian. The language of a Christian is to repay evil with kindness. That's the language of the Christian. We do not give them the dose of their medicine. Ibig sabihin, kung insultuhin nila tayo, insultuhin din natin sila. No. Love your enemy, says the Lord. Vengeance is mine, says the Lord. So it is a permanent fruit. In good times or in bad times, ang mga anak ng Panginoon ay nagbubunga. Now, sino ang elect, mga kapatid, mga kaibigan? Ang tunay na pinili ng Diyos ay fruitful. Those who continue in the word and ways of Jesus. We cannot read the book of life, but we can read the conduct of life. Ulitin natin. We cannot read the book of life. Sa araw ng judgment pa yan natin matutunghayan kung sino yung entry doon sa book of life. But we can read the conduct of men. And by their fruits, sabi ng ating Panginoon, you will know them. Pinili tayo ng Panginoon upang magbunga. He chose us to be saved in Himself with an everlasting salvation. He chose us to bear fruit that will last. At nakikita natin ang bunga na ito ay bunga ng pag-ibig sa ating Panginoon. Hindi selfish ang pag-ibig ng ating Panginoon. That's why we do not love only those who love us. And we do not only do good to those who do good unto us. Di ba ang sabi ng Panginoon, rhetorical question, kung pinakikitunguhan lang ninyo ng maayos yung mga mabait sa inyo, anong pinagkakaiba ninyo sa mga pagano? Di ba sabi ng ating Panginoon? If you only love those who love you, anong difference? Di ba even the pagans do that? Na iniibig nila ang umiibig sa kanila. Pero sa mga humahamak sa atin, sa mga nang-aabuso, nang-iinsulto,
Sa mga nagbibigay ng pasakit, it is our solemn duty to show them kindness, to bless them, and even to pray for them. That's the fruit. That's the purpose kung bakit tayo pinili ng Diyos upang magbunga. Bunga na nananatili. To go and bear fruit. At nawa po ay wala pong member ng Church of Christ na fruitless. Because fruitlessness indicates that that person is not an elect of God. An indication that a person is an elect of God is that he bears fruit. Fruit that will last. Fruit of a new heart, fruit of the Holy Spirit, and fruit of conversion, evangelism, bringing souls to the feet of Christ. You have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain. In good times or in bad times, our fruit should remain. Naway maging lantad ito sa ating buhay from this year and onwards. At para sa mga wala pa kay Kristo, huwag ninyong isipin na kayo ang pipili sa Panginoon kasi kung pabayaan kayo sa inyong sarili, ayaw ninyo sa Diyos. Alam ninyo yan, your conscience is telling you, you do not love God. Maaring napipilitan ka lang na pumunta dito sa church dahil niyaya ka ng kaibigan mo or makulit yung kaibigan mo na nag-invite sa'yo or ang mga magulang mo, hindi ka makakatanggi. You know deep inside of you that you don't have any heart to choose God. And if ever you will choose God, He must work in your heart first. If ever you are to choose God, it is because He has already chosen you even before the foundation of the world. But I'm not giving you false hope. How do we know that you are chosen of God? Unless you stand up, unless you march forward and testify and come to Jesus and testify of His saving grace. Yun ang hinahanap natin na palatandaan. Meron pong kilala tayo na nagpa-interview for church membership. Magaling sumagot. Marunong sumagot. Intellectually na-articulate niya ang gospel. Nung tinanong na natin kung kailan siya pinakahuling nagbuklat ng Biblia upang magbulay-bulay nito, 7 months ago. Bakit 7 months ago lang nakakapagbuklat ng Biblia? At ang kanyang excuse ay busy palagi, meaning to say no hunger for the Word of God, no thirst for the Word of God, walang bunga. Intellectually na-articulate niya ang gospel, pero walang bunga ng pagmamahal sa salita ng Diyos at pagsunod sa salita ng Diyos. Isa yan sa mga hinahanap nating bunga. Ang pag-ibig sa salita ng Diyos, ang pag-ibig sa pagsamba ng ating Panginoon, ang pag-ibig para sa mga kapatiran, at ang pagnanais na makaakay ng kaluluwa at madala sila sa paanan ng ating Panginoong Hesukristo. The purpose of election is fruitfulness. At naway maging lantad ito sa bawat isang kasapi ng iglesia ng ating Panginoon dito sa Salitran at sa lahat ng mga churches na tumatawag sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Tayo po ay manalangin. Salamat po, Panginoon, sa hapong ito. Salamat sa mensahe ninyo, O Diyos. Hinihiling namin na pagbulay-bulayan namin ang mga bagay na ito at naisin talaga namin na makita namin ang bunga ng pagkapili at pagkahirang ninyo sa amin. Nawa po, O Diyos, ay maging determinado kami na magbunga, i-work out namin ang aming salvation with fear and trembling, because it is you who works in us to will and to do according to your good pleasure. And we will be able to do it by your grace and by your grace alone. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.